na nga guys. So before I start this easy tutorial for eyebrow using pencil, ito gamit ko EB, dalawang EB. Ayan, darker and lighter. Then of course, kailangan natin ng concealer. Ayan, concealer. Ito yung kanyang sekreto para luminis ang ating kilay. Kung wala kayong concealer guys, you can use your foundation. Ayan, of course, kailangan rin natin ng brush. Ayan, brush, mga brushes. Buhok, ayan, brush. Ito mas maliit, ito yung mas malaki. At saka ito yung pang brush. Ayan guys. And of course, kailangan natin ng cotton buds for cleaning. At saka gusto ko lang i-share yung pinaka-favorite kong pangkilay na swak naman sa budget is the Bench Beauty Eyebrow Pencil. Ayan, ito yung gamit ko, dark. At sobrang ganda niya guys. Sobrang ganda. Hindi siya waterproof pero maganda yung quality niya. Hindi siya creamy na pangkilay guys. So disclaimer, all this product na gagamitin ko for this tutorial for eyebrow is not sponsored guys. So ayan, so let's start guys. So of course, uunahin ko to. Kailangan natin ng eyebrow. Any eyebrow guys. Okay lang yan, kahit anong klaseng eyebrow, basta eyebrow. Ayan, so ganito. So ito lang ang pangmabilisang kilay. Kilay is life. So ganyan lang siya guys. Everybody's searching for me. Ha, kapal ganyan. Then of course, the secret for this eyebrow is this one. Ayan siya guys. This is the concealer from Says Lady. Ayan, so let's put. And then, gagamit tayo ng brush. Ito yung gagamitin brush, mas maliit. And it's time to shape your kilay. So, ganito lang siya guys. So, di ba ang bilis? O, ganyan lang guys. Ang mag-shape ng kilay. This is a secret. Ito yung guys, sikreto. Ayan guys, ito yung sikreto ng kilay para mas malinis tignan at mas presentable. Yung sabi nilang presentable na tignan yung kilay nyo guys. So, ayan. So, sorry guys, I'm sweating. Ang init guys, sobrang init. So, ganyan guys, i-shape nyo lang siya. So, ayan nga siya guys. Ayan, kung napapansin nyo, ito siya. So, lilinisin lang natin. Ayan siya guys. Ganito lang maglinis ng kilay. So, ayan na siya guys. So, para mas okay yung dapat hindi siya darker. Kasi ang kilay guys, para maganda siya tignan, dapat dito darker, tapos lighter lang dito sa pinaka gilid. So, the secret is, kailangan mo lang siya i-brush. Ayan. Brush, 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 brush. Then, of course, kailangan mo linisin dahil lumagpas. So, linis-linis lang guys. So, ganyan lang siya guys. Linisin lang. Diba? Ang bilis. Then sa kabila naman, let's try. Creamy kasi siya guys, kaya ayoko to. Kasi ang bilis niya kapag oily kasi yung face ko. Tapos feel ko parang nag-aano ako, parang ang pangit, basta ang pangit guys. Pero ang sikreto niyan, the secret for your eyebrow is lagyan natin ng powder. So powder guys, any powder, Johnson or any na
powder. Lagyan natin para maganda sana kung ang gagamitin nyo is loose powder. Ayan. Ayan siya guys. And then, linis lang. Para hindi siya and then, next one is this one. Try ko naman yung lighter one. This is, no, it's a darker. Ito yung mas brownish. Ito yung lighter. Let's try this. So, ayan. Sa kabila naman, gamitin natin yung mas darker. So, the darker one. Ayan guys. So, tignan nyo kung paano ko magkilay. Go lang ng go. Ayan. Sige. Lagpas pa more. So, ganito ako nagkikilay guys. Look and look. So, ganyan lang. Kapal. Alang kapal. Oh my gosh. Oh my gosh. What's this? So, the secret is the concealer. And let's wash. Let's clean guys. And so, linisin natin. O, diba guys? Ganyan lang. I-shape nyo yung kilay nyo. O, diba? Kala nyo oh my gosh. Look guys, yung aking concealer pumunta sa aking hair. Naging white hair na ako. Di pa ako matanda. O, diba? Guys, ganito lang yung sikreto ng pagkikilay. This is the secret of kilayers. Of course, sa taas naman tayo. At ang kapal ng bonggang-bongga. Masyadong makapal pala itong nakuha kong brush. Kapal. Kapal. What's this? What's this? Okay, pantay-pantay na konti. Push pa. Ayan na, ganun ko. Masyado kasing makapal, guys. So, I recommend this small brush. Let's clean, guys. Linisin natin. Ganyan lang, guys. Sobrang bilis. Sobrang bilis ng bonggaers. Diba? It's up to you guys kung paano nyo. O kasi sobrang kapal tong ginawa ko. Ayan, diba? Nataray ito. Pero ayan mo na. So, ganyan guys. And then, let's use this brush para maging okay dito sa part na to. Ang pangit talaga pag creamy yung ano mo yun, yung hindi ko talaga bet ang creamy. Mag-creamy tong ano na to, tong eyebrow na to. Hindi ko siya bet. So, ayan siya guys. O, diba, ang kapal niya. Pero, it's up to you kung paano nyo i-shape yung kilay nyo. Kung hindi naman kayo mahilig sa mga makapal na kilay, nasa inyo yun kung paano nyo i-shape. So, ang sikreto lang talaga guys is the concealer or the foundation, anything guys. So, ganyan, ayan. Diba? So, sobrang bilis. And, talagang, ako talaga, I love being pagkikilay. I love eyebrows. Ayan. So, gustong-gusto kong mag-eyebrow. Ayan na, sobrang, ito yung mas darker. Ito yung lighter shape ng EB. So, ito yung darker. Yung isa naman is the lighter and darker. So, ganun guys. So, ayan nga guys. I hope you enjoy this video. This is